pwedeng may... Hello guys. Hindi yung tripod. Yung? Yung tripod. Hindi ko ma-order ito kasi di ba nagpapasabay si Tita Jen? Oh. Hindi ko natatanong sa kanya kung magpapasabay pa ba o hindi na. O mamaya, Sa labas na lang yung saka na lang dito. yung sa'yo dito ba? Hmm? Uy, bakit yan? Hello po. Yes, ma'am. Pagawan po. Sige, ma'am. Sunod na kayo dyan po. Tita Rosa! Yes po, balat ma'am. Sandaan po. Duty mo ah.
Sige po. Denny, usap na tayo. Ganyan, renta. Ano lang? Ngayon lang. Hindi ko pa po alam eh. Baka June po. Balat, ma'am? Hindi ako nakarunong. Sige po. Hindi ko kapag-start ng kakasin doon ang balik ko balat ba? Nalisan mo na ngayong Manila, ah. Ako 25. Hello guys. Comment kayo. Dito kami ngayon sa Santo Niño Market. Currently, wala pang masyadong tao. Siguro maya-maya mga 10 pagkatapos nilang magsimba. Punta sila dito. Ay, akala ko. Hindi pa tapos. Balat po. Sanggan po. Hindi na ba natin pala? Ilan
Apo. Sige po. Sige po. Ma'am, balat ma'am. Balat po. Madam balat. Alam mo na yan. Yan, kuya. Nagtatay. Kuya Max. Tapos okay siya. Lagi siya nagpapagupit. Bibigay siya 130. Bait niya. Tapos alam mo ba, binili niya yung ano, yung hospital. Ngayon, sabi niya, papalit ako daw niya doon. Nag-o-offer siya. Marami na rin nag-ano doon, nag-reserve. Pero kung gusto daw natin, sabi niya, sabi ng pamilya, kasi sobrang taas. Doon may ano siya, mayroon siyang bawas. Doon mura lang daw ang paparekta niya. Tapos yung tubig at ano, kuryente, magpapalulong daw siguro siya mga 2 piso. Alam mo yun. Kasi parang sa akin yung 80. Kaya nga 200. Yes, ma'am. Isang daan mo doon. Yung magkano lang